So breakfast muna kami. So buffet style siya dito sa Cave Sunset Hotel, Seminyak. So flight namin is 10:55 AM. So ngayon is 7 AM. So mag-breakfast muna kami before kami sunduin ng taxi, airport taxi at 7:45. Diretso tayo ng Singapore. Hi guys, tapos namin mag-breakfast. Nakatlong plate sigam ng rice. So kahit lang kami, ayusin ng konti yung gamit and then check out na. Singapore. Room 600. Balik lang natin yung adapter. So nakahiram tayo ng adapter sa kanila. Sa reception. Check out and then nasa parking na daw yung driver. Maghahatid sa atin sa airport. Sorry? Sure. Here's the Cave Sunset Hotel. So check out lang tayo. Oh sorry, here's the adapter. 2. Thank you. So, tingnan natin yung driver. So, waiting lang tayo. Check lang yung room. And then we're good to go. Yes, hello. Everything was finished to check the room. Everything was clear. Okay, thank you so much. Thank you. Let's go. Driver before? Yes. Waiting Oh, for okay. parking. Thank you. Yes. Bye. Thank you. Go. Thank you. Thank you, sir. Yes, you. Thank you very much. Thank you. So dito na ulit tayo sa airport ng Bali. So I suggest guys, mag-book kayo ng airport taxi sa booking.com kasi parang 50% mas mura siya kumpara dun sa ibang taxi. So dito tayo sa international departure. Ang ganda ng airport nila. So, kanina nga pala guys, yung breakfast ulit namin kasi may free buffet breakfast yung hotel, Cave Sunset Hotel. Pero kahapon kasi hindi namin nakakuha. Kasi maaga kaming umalis, 7 to 10 AM lang yung buffet. And yung Bali day tour namin is nag-start ng, sinundo kami ng 5:30. So, hindi kami nakapag-breakfast. So, yun. Sinulit namin yung breakfast. So, ngayon mag-check-in tayo. Ang airline is Scoot, going to Singapore. One day tayo doon and then balik tayo ng Pilipinas. So, yun. Ang ganda na airport nila, guys.
So mag-check-in lang tayo guys sa Scoot. Going to Singapore. So hanapin lang natin yung check-in counter. Yeah. Yes. Yes. Please place on the desk. Oh, sorry. Yes. Yeah. Yes. So ito, nakalampas na kami sa immigration. And naghanap lang kami ng money changer para papalitan nila yung Indonesian rupiah nila to Singapore dollar. Ganda ng airport talaga nila. So yun guys, nagpapapalit pa rin sila ng Indonesian rupiah to Singapore or USD. Pero kulang yung USD at Singapore dollar, so baka sa Singapore na lang sila magpapalit kasi million yung dala nila, so kinulang yung bangko. So waiting tayo. Grabe yung airport nila guys, sana all Bali pa lang to parang hindi siya airport, parang nasa mall. So waiting lang tayo guys mag-board. So 9 pa lang, 9:05 or so 10:55 yung flight. Ano Gab? Problema mo? Hindi niya alam saan niya lalagay yung... Hindi yung cord ko. Kalaw sa ko na ilagay. Hirap talaga maging milyonaryo. Nakakalimutan ko na sa yung cord. So guys, so paboard na kami dito sa Scoot. So 10:55 yung alis pero 10:30 si nagpapasok. So may pila din pala dito. So So, nandito na kami sa loob. Ano naman? Ano sabi mo? Wala. Hindi na. Wala. Ano? Ano yan? Ano? Diaper? Ano yung baby? Kaya pala. So guys, dito na kami sa loob. Mag-charge sana kami pero may bayad pala siya. May charge. May charge. $7. So, wag na lang.
So, pababa na tayo ng Plano. Dito na tayo sa Singapore. So, 2 hours yung biyahe from Bali, Indonesia to Singapore. So, kakain muna tayo kasi gutom na gutom na. So, nandito na tayo guys sa loob ng Changi Airport, yes. Terminal 3. So, punta muna tayo sa immigration. Arrival. Arrival immigration. Hi guys, so kakatapos lang namin sa immigration and nagulat ako yung isang immigration sa hindi ko alam kung anong tawag doon, assistance, bigla nagtagalog, yung pala Pinay pala siya. Tinanong niya kung OFW kami seaman. So yun, and then ito, pag nothing to declare naman daw sa customs, pwede na mag-exit dito, dire-diretso. So, hanap lang tayo ng mga kainan. Kasi, gutom na gutom na. So, hindi pa lang muna kami kakain. Hanapin muna namin yung Terminal 1. Punta muna tayo sa Terminal 1. Then, doon na lang tayo hanap ng mga kainan. Kasi yung pupuntahan natin sa Terminal 1 is yung Jewel Falls ba yun? Jewel in the Palace. Punta lang kami sa Jewel. Jewel. Yan na nga, feeling ko. Changi Airport. Nice. Parang bango. Parang forest. So ito na siya. Jewel in the airport.
Umuulan. Ang lakas niya oh. So yun guys, nawala yung tubig. Naging parang vapor lang siya. Pahinga muna daw. Naging parang usok-usok na lang muna. Diba? Are you ready? Thank you. So nag-avail kami ng one day pass. $20 and then babalik naman yung $10 after. So dito mo lang siya kukunin sa airport. So yun guys. Kailangan i-wear yung mask pag sa public transport.